Tuyuhan na maenganyar ang mga hobenes na maghiras kan sa endang eksperyensya sa pagtubod katoliko, asin ang mga naging biyaya kan mahal na Diyos na nagdaranin mahay na buhay sa pagiging barkada ni Jesus. Barkada ni Jesus, may katuyuhan na magpartisipar ang mga hobenes na maging parte kan evangelisasyon asin maging mahay na tagahatod kan misyon nin pagtubod sa komunidad. Barkada ni Jesus, kaiba si kabarkadang Kuya Mike Dado asin Ate Jenny Balyaran. Digdi sa DZGB, always number one, always at your service. Maugmang aldaw nin Sabado mga tugang, mga kabarkada, marhay na pagkahapon po sa Satuy Agabos. Nguyan aldaw, di muna po kita mag-ururon manungod sa love life. Pass mo na partner. Bata, naka-pink na kuta ako. Nag-pink kuta ako, partner. Ay, medyo nagkatagpo sa color kang bado ta. Ayo. Sa imo gari ko niyan. Ara mo sa istorya kang pakwan. Dae. Paano mo nga maaraman kung natataнаglong si supakwan? Oo, nataon ng God. Pag naulog na, hindi ka ba na kung maulog, dahil ka magrunong si. Ganun pala. Okay, Diyos maray na hapon po sa Indo, mga kabarkada. Yaon na po kita ngunyan, of course, sa tuya na babalaog na aldaw. Welcome na welcome po kamo digdi sa satong programa ang Barkada ni Jesus. Ang pag-urulayan tangunyan iyo ang manungod sa values. Anong bikol kang values, partner? Sa ibong. Dakol sa ibong. Dakol sa Baliw. ibong. Baka kami nagkamarati ng mga estudyante dyan. Ano? Baka arugon na ng value God. sa Tagalog kaya partner, iyon ang pig-apod na pagpapahalaga. Okay. Yan ang pigtatawanan mo Pagpapahalaga. mga bagay na pigtatawanan ta ki importansya sa tong buhay. O ikaw, sa iyo, Dakol. Parte kang sa tuyang pag-urulayan ngunyan partner, iyo ang values kung sa awan taning importansya ang sa tuyang pagmamalasakit sa bayan. pag-ibig sa bayan. Yes, Gari pala niyan, pag-ibig. partner, PPP. PPP. Dapat luway-luway sa nang pagsaawad kang PPP. Aw na tatambuya mong maluwa. Ako marabas. Marabas. So, ikaw ba kita 4-piece? Alagad sa tuya, tulo. Tulo. Kaya sabi mo maluway. P. Ano kung sabihin kang tulong P? Ano man ang God? Pag-ibig sa bayan. Sabi mo ba pag-ibig sa bayan? Okay. Pagmamalasakit sa komunidad at paglilingkod sa kapwa. Wow. Kita partner. 3-piece. Yo? Dingawan ta mo na sa 4-piece. Dahil muna. Digdi mo na kata sa 3-piece. Maging mo partner, matibay ka talaga. Magtauning kahulugan. Pati ba ko sa mga P? Ay, garo given na ito, matibay ka sa P. Sa pag-ibig. Bakit kung anong ito kong partner, ininutan ta ka na. Oo nga. Delikado. Kaiba tangon yan si Barkadang Chris. Okay, sa Hello inyo ni po, matibay si Barkadang Barkadang Chris. Aram Ako mo sa ta. P. Oo. Si Barkadang Chris. Barkadang Chris, sa ka matibay. Yan. Gariday ako nakabalong kisimbag kay. Maray na hapon po sa gamos na naghihinanyog sa satuyang programang Barkada ni Jesus. Hello po sa gabos dyan. Yan. Okay, so once again, welcome po digdi sa programa. Si Ate Ki. Pass mo na si Ate Ki not feeling well. Get well soon po, Ate Ki. Okay, Ate Ki, padalan ka namin ng malaking yakap. Sul. Para gumaling ka na. Yan. At dagdagan natin ang kiss. Oo. Pirin. Pati ba yung si partner Jen? Naramara mo mga kasi. Favorite ko yan na kiss perin. Ay, wow. Gari, magkakao yung ganyan. Okay. Si siya, warang favorite. Wala kang gusto siya.
Kiss, wala dang kiss. Yun, sa akin man nag-araw-araw. Sige, Pero oh. sabi niya, Kiss man ang gusto niya. Kaya isa na tao da siya. So anyway, mga tugang, pwedeng mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475 and live man kita partners sa tayong Facebook page Yes. via DZGB News Online. Pwede man nito tikwilon si Kuya Mike. sa numero 0917-146-2275. Okay po. Okay na, okay. Oo, bilang mga kabataan, din na yata nagtanog su si Mhm. Josler ko partner, okay. May napindot ka dyan, partner. Ako kasubago, pag-program ako. May Sa napindot laso ka man. napindot ko yan. Dahil man ito minanog subig patanog ko. Abo sumunod. Okay, so bilang kabataan, lalo na bilang mga sanggunian kabataan leaders, sa bilig di partner, tinatawag ba tayong makialam? Tinatawag ba tayong magmalasakit? Tinatawag ba tayong kumilos? At kung oo, Mhm. kanino nang gagaling ang tawag? Mhm. Ano ang klaseng tawag? Pigasitsitan ka? Mhm. Piga-apo ng Jenny? Jenny? Or Mike? Or Mike? Or Chris? Mhm. Yan. Gura ano kagayon ang pag-apod sa imo? Mhm. O baka igwang nakakaulang sa Mhm. pangapudan na iyan. Yes. Diba? Nakulong kaya kitang namamati ko minsan ng mga pangapudan. Mhm. May natatambunan, Opo. may napapaurog. Kaya kung minsan napapakiling kita sa tuo Mhm. o sa wala, depende sa kung sisiya nag-aapon. Ako, napapakiling tulo sa aram kung pag sisiya nag-aapon. Sisay. Pag si Mrs. na nag-aapon, Automatic. Yes, honey. Naku, wow. I'm here. Wow. Parang bagay din kay Ate Chris. Aha. Pero pwede. Sa imo, Ate Chris. Wow. Kasi say ka napapakiling pag may nag-upload sa imo. Ako, minakiling tulos talaga. Pag may nag-aapo. Maski Pag sa sisay. labang nag-aapo, ayan. So, in a deeper sense, kay puan mo talaga munay, aramon ko Mhm. hali kinisay sa boses na Yeah. sa Mhm. baka pagtugon mo, iba so, ibang boses pala ang pigsunod mo. Mhm. Tama. Okay. So welcome sa Barkada ni Jesus. Ang episode ta po nguya na pagkahapon mga tugan, iyo ang nagmamalasakit ka ba sa bayan? Jesus sends you to make a difference. Okay. Bakulang ini sarong kahaputan na na-mentionar ni partner diyan. Alagad, saro ining imbitasyon sa satuya. Iniimbitaran kita, asin inaapudan, ngunyan ano ang satong simbag. Mhm. Yes or no? Yes. Sabi Okay. kang kamidbid ko, pwede nga true or false. True or na sana. false? Kung pa pwede lang, no? Pero sabi digdi partner, dahil daa ang pagmamahal sa Diyos o pagkamuot sa kagurangnan, daa po nagtatapos sa simbahan. So, minaabot ini sa barangay, sa eskwelahan, sa komunidad. Mhm. Tumpa ka dyan, partner. Kaya ngayong hapon, makakasama nating muli. Wala ko niyan si ating alagad yaon ang sato na partner, si partner Chris. Mhm. Welcome po na mensahe, partner Chris. Ayan, welcome po Giraray sa Gabos. As in, excited po ako ngayon kasi bago na naman ang satuyang mga makakatsikahan na mga kabataan. So, at yan, madadangog ta sila saro-saro na ma-introducean sa indang sadiri. So, welcome po sa Ano na ganda din? Oh. To make a Kakaiba. difference. Usually, ang mga tataramo ko in English, may mga nangihiram Nangyari. kita ano ade. Mm-mm. So para to make a difference, magibo ka kisarong bagay na ang epekto ka ini bako sana sa imo. Mhm. Pasiring na ini duman, gari ka baga sarong liwanag na gari ka ang source Mhm. para nagkakaigwa pagkakaibang sa imong ginigibo pag ang epekto sa iba marahay man. Marahay man. Okay.
Okay. Yaraw na sa mga Kuya Jerome, dahil pa. So, ngunyan na pagkahapon do pag-urulayan ta partners ang may kinaraban sa pagkamot sa bayan, i-set aside ta muna yung mga, kumbaga ining pag-urulayan ta is a non-political and values-based space po ini sa tuyang pag-urulayan ngunyan pagkahapon. Kaya kapag narinig nindo ang tataramo na Pilipinas, ano kaya ang enot na emosyon o tataramo na naglalaog sa isip ta? So ngunyan na pagkahapon, yaon ang sa tuyang mga bisita. Okay, partner? Yes. Jerome, ibuksan ta na po ang sa tuyang mga camera para mahiling mina ang sa indong mga kagayunan asin kagwapuhan ngunyan na pagkahapon, di ba? Okay? Okay, meron tango na ini asin kumustahon ang sa itong mga kabarkada. Yaon na po so mga kabarkada ta from Daraga. Kaway-kaway sa mga taga-Daraga kung yaon na. Di imi na dadangog. Ano kuya, Nems, okay lang, mapadagdag kami ng audio. Okay. Baka naka-ano pa ang mga Nakamute pa ata ang sa indong mga audio, mga turn on po. Sa to yung mga namumuatan na bisita, yaon na ba si Sian Earl Malamba, ang SK Chairperson kang Ligao City? Okay. Yaon na si Sean. Okay. Welcome, Sean. Kumusta? Hello po, good afternoon po. Okay lang po, sir. Okay, so yaon na si Sean. Asise pa mo yata rin de kumusta on partner dyan? Yaon na ba si Jonel Basco, ang SK Chairperson man? Hello po, good afternoon. Okay, from Ligao City man, di ba? Okay, from Iyo Ligao. po. Yes, opo. So welcome po. Di kamusta ka? Okay lang po, excited po sa episode nga doon ngayon na hapon. Okay. Sige, and we have also Jenna Ella M. Ubanon. Hello po, good afternoon. Yan, si Jella. Yes, Jella, good afternoon and welcome po digdi sa programang Barkada ni Jesus. And we have also partner si Justine Cabales. Hello po, good afternoon Okay, magkataning kasi kasi Jenna. Okay, siya partner ang SK Chairperson man kang Ginobatan Albay. Okay? So we have also partner Si Vince Bien. Yan po si kabarkadang Vince. Hello po, good afternoon po. Okay. Yan na si kumusta po kabarkadang Vince? How are you? Ayos lang po, I just came home from the barangay Quezon. Okay. Yaon man digdi si kabarkadang Sandra May Liantos. Good afternoon po. Okay, good afternoon. And of course, yaon naman po si kabarkadang Jessica May Barde. Wala pa si kabarkadang Jessica. Okay, by the way, si kabarkadang Sandra May Liantos is from Pio Duran. Tama po? Kabarkadang Yes Sandra po, May Pio Duran. Duran. Okay. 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 Yan. So, sisi po ang day na apod. Gapos po ba na 1, 2, 3, 4, 5, 6? Yes, so we have 7 participants dapat partner. Okay. So, kulang pa kita kisaro. Say pa sa imong nanotaran na wala pa partner. Kabarkadang Jessica May Barde. Okay. SK Officer kang Ligao City. All right. Sige. Okay, so digdi mo na kita sa satuyang first episode. Okay, mga kabarkada, pag nadangog nindo ang tataramo na Pilipinas, ano ang enot na emosyon o tataramo na naglalaog sa indong isip? Okay. Sige daw, pag nadangog nindo ang tataramo na Pilipinas, ano ang enot na emosyon o tataramon na nagdalaog sa indong isip asin gustong ipahayag? Inotan ta partner si Sayan Earl Madamba, ang SK Chairperson kang Ligao. Si Sean Earl. Hello po, pagdalilig ko po or naisip ko ang salitang Pilipinas, wala pong po ako sa akin is demokrasya. Okay. Nata ito, Sean.
Aside po na bukod sa Pilipinas is already a democratic country, kumbaga naniniwala po ako na meron tayong kayahan at responsibility na gawin po ano yung tama gamit ang freedom. Mhm. Okay. So, freedom. Freedom. Sana all freedom. Freedom! Oh, yeah, di ba? Wala kang freedom. Ah, Wala kang freedom. igwa. Mati ka karoon, taga-partner. Iiling mo man ako malaw tulos. Kari. Di ba? Pero at least si Sean, iyo man ang muyaya. Parehas kami. Yes. Oo. Parang haros gabos gusto ki freedom ano. Kaya magayon nun na naunambitan ini ni Sean na paggiramdam sa satuya na digdi sa Pilipinas, karapat dapat lang na mag-iigwa kita ning Freedom? Freedom. Ano ang freedom, Aber? Partner. Sige daw. freedom. Ano ba ang bicol ng freedom? Ang freedom, iyo ini ang kahadian ka mga malaya. Malaya. Yes. Mga libredo. Tapos kumbaga. kahadian kang hadi, kingdom. O pag freedom, so mga malaya Malaya. naman. Freedom. Okay, Sean. Thank you so Kailangan na much. si Sean na dahil lamang na ano si Sean. Ano Okay. tabi Sean? Okay ka lang dyan? Yes, sir. Okay naman po. Okay nga, okay. Sige. Ang sunod ng Apoton Digdi Partners, mga kabarkada, let us welcome kung ano man ang emosyon o ang tataramon na minalaw sa isip niya pag namati niya ang Pilipinas, si kabarkadang Jonel M. Basco. Yan po si kabarkadang Jonel. Hello po, good afternoon po. Yes, Jonel. Sige po, go ahead. Okay, so kanina po actually nung na-mention yung word na Pilipinas, inisip ko ano ba talaga yung emosyon na dapat maramdaman. Unang pumasok sa isip ko po is yung word na leadership. Okay. Since elementary po kasi I was shaped to be a leader. I was the Supreme Pupil Government President way back in elementary. And I graduated in high school being the Student Council President also. So, with that po, parang pag naisip ko yung Pilipinas and naaalala ko or na-remind ako ng situation ng community ko, parang there is a part of me telling myself na I have to use my leadership to make a difference in my community. So, nangangailangan ba ng leader o sobra-sobra sa leader ang Pilipinas, kabarkadang Junel? Nasobrahan po tayo Sobra. siguro sa leader. Nasobrahan na pala. Arin naman ang Nasobrahan na sa sobra. leader. Ang dami na nating pinakikinggan. Yan, okay. Oh. So, sobra na. Kaya, dahil na kita magdagdag. Partners. Sige na lang kita, mag-ulmong na kita ligli. Gusto Sabi mo po, ipa- baga, one is enough, two is Okay. so much. Wow. Thank you so much, kabarkadang Junel. Magayon ang napili mo manangad na leadership. Leadership. Alagad, maski sobra, pero kaipuhanan taman gila yun, ki-leader. Oo. Okay. Yes. O Sige. sumatibay and makusog na pwersa, di ba? We have also Jenna Ella Obanon. Okay. Okay. Barkadang Jenna. Hello po, good afternoon po ulit. So, if ako po naman po yung tatanungin, if ano yung unang pumapasok sa isip ko when naririnig yung salitang o yung bansang Pilipinas, ang unang-unang pumapasok po syempre sa isip ko is yung Pilipino po, yung kumakatawan sa buong Pilipinas. Tayong mga Pilipino. Pilipino. Opo, the Filipino Pilipino ka people. ba? Barkadang Jenna? Yes. Paano mo may papakita ang pagiging Pilipino? Just by being po here sa Philippines. Okay. Just be Yung man ang ganda no, Oo. pag-stay here kasi ang iba partner mi na birahe na baga sa Oo. ibang Panag bansa. OFW, OFW. bako na Pilipino. Alaro nga kang katanduanes, rapo-rapo, OFW mo yan. Overseas Overseas. magasinda. Nagbaliw kadagatan. Ulo kon mga partners si kamarkadang Jenna. Okay. Thank you, Jenna. Babalik kami katagtaon. Okay. Of course, mga taman maaraman kung ano ang nasa boat niya pag namati ang Pilipinas. Hali kay barkadang Justine Cabales, SK Chairperson kang Ginubatan Albay. Go ahead po. Hello po. Hello. Good afternoon po ulit. So regarding po sa question, kung ano po yung sumisimbolo kapag nababanggit ang salitang Pilipinas, sa akin po ay nabivisualize ko po lagi ay kahirapan. Okay. Kahirapan.
Yes po. Lagi po siyang nakikita kahit saan man na aspect ng life. Mhm. Yun lang po. Kahirapan. Yes. Iyo man ang Dipisil talaga ang sitwasyon pag-aro ka ng naiiling taade. Oo, pag But dios, it is grabe. the reality talaga na nasa palibot na sana. Magkiling ka sa wala, may kahirapan. Opo. Magkiling ka sa tuo, may kahirapan. Alagad kung ang naiiling mo sa mga leaders na duman sa Congress, sa Senate, masasabi mo ba na may kahirapan pa rin ang Pilipinas? Kabarkadang Justin? Same way around. Parang ibang klaseng kahirapan siguro meron. Ibang klaseng Iba. kahirapan. Ano ito tabi, Kabarkadang Justin? Sabi Tangaram. ng kapartner ko, sympathy daw. Ano na? Empathy? Empathy. Empathy. Maraming Kahirapan sa kaya. empathy. Marami kasing okay. muka ng kahirapan. Okay. Taka Subago, so nailing niyang kahirapan sa community na kapalibot siya. Sigurado ko, kahirapan sa tulak. Mm. Ade. Gutom. Iyo man ang ganun. Oo. Okay, salamat, Kabarkadang Justin. Okay. So we have also Vince. Okay, kabarkadang Vince, marina hapon, pag nadangog mo ang tataramo na Pilipinas, ano ang naglalaog sa imong isip? Marang hapon po sa gabi. Sa kanya po, pag nadadangog ko po ang word or ang pangalan ng Pilipinas, ang naglalagay po sa kanya is hope. Ako po nagtutubod that there is hope for the Philippines. At pag-asa pa ang Pilipinas. Okay, wow. Dahil ka pa man natatanglay, kaka-asa, kaka-hope, Dahil Vince. pa man po, aram po na maabot ang panahon na magiging maayos man lang ang Pilipinas. Sana, Ayun. sana. Ako Yes. yung man ang pigmawa at gabos kita nagmamaawat ade. Tama ito Vince na hope talaga. Magkaiba ni may buhay, may pag-asa. Tama Correct. ito, Vince. Thank you so Okay. much Vince sa imong tataramo na pigwalat sa samuya ngunyan. Yaon man ngunyan of course si Kabarkadang Sandra May Liantos. Good afternoon po. So, Hello, good afternoon. Sige po, go ahead po, Kabarkadang Sandra May. narinig ko po yung salitang Pilipinas is po yung bansa na puno ng contradiction. May kahirapan pero puno ng pag-asa, lalo na po yung mga kabataan na katulad ko, kumbaga, po ang Pilipinas, sabi nila resilience. So, puno ng kahirapan pero may pag-asa. Pag-asa, yes. Okay. Oo. Di inawawaran ng paglaom, di ba? Okay? Thank you so much, Sandra. Okay? Balikan ta naman si Jessica. Yaon na si Jessica. Okay, Miss Jessica. Jessica May Barde. Ang SK officer kang Ligao Okay, City. si Wala partner. talaga Wala si, pa siya. oo. Okay. So, kumbaga, dakulong kitang nadangog sa Sainda, partners. Mhm. Okay, magayuno na mga tataramon sa tuwang nadangog pag-asa. Pilipino. Pilipino. Kahirapan. Kahirapan. Ano pa? Hope. Freedom. Yung paglaom. Freedom. Ang paborito ko naman, so freedom. Freedom. Iyo talaga ang, ang mga parang ninanais-nais mo, partner. Ninanais-nais. Ang tanong, Oo. kailan ka magkakaroon ng freedom? Taon. After the Okay. program, malaya na naman kita. Malaya ka na naman. Okay, di ba? So, thank you so much sa mga magagayon na mga guwapo na bisita tango yan sa Zoom, ha? So, magayon sa mga sinarabi ninda, itong mga sinabi mo na itong hope, talagang siguro pakamundag tapasan na. Okay. Nag-iriskwela ka. Pinimita na mamati ito, di ba? Yes, Na, tama. ano. Oo. Parang ano, partner, kumbaga, sa mga kasimbagan ninda, nagpapagirumdum sa tuya na ang mga kabataan, di pa nagdi-detach, di ba? Aha. Ngunyan partner, nang namalisaan ko duman sa inda, base duman sa sinarabi ninda na mga tataramon o mga namamatian, mahiling mo, igwa ki pwedeng maitaw ang mga kabataan tangon yan. Yun, may malasakit sinda, di ba? Yes.
Correct. Ito nga na sa freedom, sa pagiging Pilipino, sa kahirapan. Ang bottom line kay ito, kaya ninda ito naiiling, kaya ito namatian because Nagmamalasakit. Yes, okay. Pero sabi nga ni, ang malasakit, bako lang siya damdamin. Hindi lang damdamin. Bako lang din siya reaction sa sarong problema. And siring kang mga na-experience yan, tababadbaga kita sa social media, bako lang din siya sarong reaction sa sarong post sa social media. Okay. So, gusto sabihin, pag bako lang siya reaction, yun yung realidad na ano ta. Muya ko man aputon si Barkadang Chris kung ano man ang minalaog sa isip niya na tataramon or emosyon pag namamati niya man ang Pilipinas. Yes. Okay, sa kuya man po, kabarkadang Kuya Mike and Ate Jen, pag nadadangog ko ang word na Pilipinas, ang minalaog sa isip ko, padaba kan Diyos. Padaba Diba? kang Diyos. We are especially loved by the Lord. Okay. Pwedeng agadan taki diit na i-expound pa ni Barkadang Chris kung natata. Nasabi ni Barkadang Chris na padaba kita ni Lord. Yes, dahil kita pigpapabayaan in kaguranan despite dun sa mga na-mention ka sa bago na kahirapan. Diba? Maski dako lang nahiling ta sa palibot ang iba-ibang classic kahirapan, may kahirapan sa paghanap kay trabaho, dako lang trabaho, okay. may kahirapan sa sabitan nga ni kasubago na dai na mga pobre, so talagang dai nakakahinguan na magkaigwa kay tultul na pagkaon sa sarong sa luya na form of poverty. Okay, Tapos, trabaho, as in, iba pagkaon. pang poverty. Pero despite itong situation ta, 'di ba? Bilog man rin ang Pilipinas. Ibig sabihin there is hope. Iyon. Yes. Padaba kita kang Dios, kita sa iyang padagos na nililimpudan. So we are always being cared for by the Lord. That's why dahil ngani saro na diyan kung nyata nasabi ko na kita piga padaba kang kagurangan nyaon an sa tuyang mga kabataan. Tama. Ang Opo. kabataan iyo ang Pag-asa ng bayan. pag-asa kang Pilipinas. Okay. So, thank you for that, Barkadang Chris. And ining mga kabataan, speaking of ining mga youth natin, sa pagtarami na kasubago, may malasakit kitang namatian sa Sainda. And ang tunay na malasakit ay nakikita sa gawa. Sa pagpili ng tama kahit walang nakakakita. Sa pag-prioritize ng kapakanan ng iba bago ang sarili. Kaya pag naging mga leader sinda, Yes. so, siyempre, aram ko, bako sa na para sa sadiri ninda, ang mga pigigiribo kayo ni mga kaakian na ini. So, saludo kita din sa mga kabataan na ini, sa mga And young leaders. marayon ang sa indang mga nasa isip party. Kaya, deserve ninda ng Wow! Virtual. yes, oo. Di ako ta, group hug. Group hug sa personal partner, di ba? Di pwede virtual group hug. Pwede naman, di ba? Okay. Sige, panangirilingan na sa nalago kita. Mas magayon na face-to-face ang virtual hug. Bako na sa virtual hug. Personal hug. Okay, kaya naman mas gusto ta pa na haputon ang sa tuyang mga representantes bako bilang mga opisyal kundi bilang mga kabataan na may puso, di ba? Dahil base sa indang kasimpagan partner ang sa indang pagserbi na hali talaga sa puso. Kaya nga ni baga na ilihir sinda ano. So, madigdi na kita sa deeper reflection kan sa tuyang topic. Oras, 1:35 ni pagkahapon. Batingon tamo na si Ate Ki, nakatutok na daa siya ngunyan. Thank you so much, Ate Ki. Si Jing M. Diaz, good afternoon po mga barkada ni Jesus. Si Rosario Kapendindente, hi Chris. May tagahangan na tulo si Ate Chris. So, Wow. pwede ta po i-share sa tuyang live broadcast sa tuyang programa, okay? So, okay, digdi na kita, ano ang pinaka makulog na problema na pigahampang kang sa tuyang nasyon na sa hiling nindo nakaka-afektar sa mga kabataan? Pinakamakulog.
ang pagpailugan ka siguro no makulog yan. Yun ang tig-expect mo partner, yun Ay, talaga sa pain. Kung ikaw nga haputan partner, anong sa hiling mo ang pinaka makulog na experiencean gunyang kang sa tuyang nasyon na talagang nakaka-affect sa mga hobbiness? Yun so pagkawara kang mga dapat na mai-experiensya, magagamit, as in may tao, lalong-lalo na sa mga kabataan ngunyan. Aron Okay. kang marhay na edukasyon. Pandua, ang mga tabang hali Yes. sa tong iba-ibang mga ahensya na siguro igwaman pero bako pa talaga 100%. So ini ang mga nakakakulog ngunyan, lalong-lalo na duman sa mga nangangaipo Ayun. ng mga kabataan ta. Di ba? Tamang-tama, tumpak ka dyan partner, kaya naman mating-mati ko man ang sa imong kasimbagan. Pero aramon taman sa tuyang mga hobbiness, ano ba itong most pressing problem na pigahampang kang sa tuyang nasyon na nakaka-affectar po sa satuya ng mga hobbiness? Balikan Yes. ta naman si Sandra. Okay? Kabarkadang Sandra. Mhm. Tamang-tama, ali mismo sa inda. Yes. Di ba? Correct. Na kung ano ang mga muyanin daw ngunya na itara. Ayan, Sandra Ayan, May. Sandra May. Welcome. Okay. Come again. Sandra May. Kaya nawara so ano niya, audio. Okay. Wara ba ang audio? Barakadang Jerome. Okay. Babalikan ta na lang si Sandra. Sige, digdi mo na kita kay Vince. Okay? Barakadang Vince. Good afternoon po ulit. Para sa kuya po, no, to answer kung ano sa pinaka-makulog na suliranin na tigapang sang kabataan. Inutin ko po, no, iba kaya po ako digdi na isip na apat. Pero inutin ko po sa inot sa edukasyon. Okay. Pinaka-makulog sa aram ko po na prioridad dapat ang edukasyon. Pero prioridad ng buhay, kung hindi naman po kayang makatapos yan sa rong kabataan, minsan na mag-result po sila sa pag-amay na pagtatrabaho. Okay. Ikadua po sa context ko kang sarili ang kabataan. Hindi po yung sitigapod ng youth apathy na concern wala na kung gana sa kabataan mag-attend sa mga programa sa mga sarili ang kabataan. And makulog po yan sa parte mo because we give effort and love sa paglilingkod sa inyo. Yet parang nagbabaliwala lang. And next po si kawaaran ng kabataan na boses sa Lipinan or sabihin ka na kawaaran na talingan na pwedeng magdangog sa kabataan. And this doesn't only come from the society but from among ourselves also. And they may pag-recognize ng Philippine Constitution ang vital role ng kabataan and syempre ng ibang mga ladies. So, minsan makulog sa buot na napapasipara ang kabataan. And lastly po, ini po sa hiling ko, pinakamakulog sa gabos, iyo po iyan ang pagkawaaran ng kabataan at tiwala sa gobyerno sa Philippine government. Ayun. So, yun po. Thank you so much, Vince. Kawaaran. Tiwala. Iyo ade dipisil ito. Pag dai ka na pigatiwalaan. Oo, wala na. Dipisilo. Tama Yes. yan sa sinabi ni Barkadang Bis. Agree ako duman sa sinabi niya na apat, 'di ba? Pero duman ang muya ko Duunan. anuhan kung ano ang estado mo niyan Vince duman sa primero mong sinabi. Sigurado ako nag-agi ka sa mga eskwelahan na sa edukasyon kaya nagtutubod ka Vince na kung ano da ang estado kang edukasyon, iyo man ang estado kang nasyon. Siguro po iyo matugod ako naman kung ano yung estado kang edukasyon, iyo man ang kalasyon. Because education reflects in many aspects po. Lalo na sa pagboto kung di man tatao o di man tatao magmidbid ang sarong kabataan or ang sarong individual yung maray na kandidato, it all reflects with the education system in the Philippines. Okay, okay. So, Okay. di ba? Tama talaga. So, nagtao ka to sa kuya na Na
Kuya Mike, Mhm. kung ano nga ang naili mo sa edukasyon mo Okay. niya, yung man nga sitwasyon kang nasyon. Yes. Kung bako marhay, Mhm. bako man Bako marhay. talaga marhay. Kung dako lang kulang, Mhm. dako lang. Kung masamok, masamok Oo. man yan. And- Synonymous sa sitwasyon kang edukasyon, Mhm. ang sitwasyon kang sa tong Sa nasyon. tong Thank you so nasyon. much, Thank you, kabarkadang Vince. Vince. Okay, babalikan mi po ikatataod sana. Okay, partner, sisiyang sa imong yaon sa listahan. Go ahead. Naili mo ba si sa Sir screen? Enzo taga Piuduran. Mhm. So, from the city to Okay, the to Piuduran. Piuduran. Sige daw. Si kabarkadang so kasubagos na kanti para Mhm. Si Justin ba? hindi sa babae. Si Ay, kabarkadang Sandra. Oh, yan. Yes, so inapunta ka sa bago. Yan. Okay. Okay, go ahead, Okay, Sandra. go ahead. Kabarkadang Sandra. Para po sa ko, ang pinaka mabigat na suliranin na kinakaharap ng ating bansa is poverty po talaga. Okay. Mhm. Poverty. Mhm. Ayun, nawara yung audio ni Barkadang Sandra. Okay. Poverty, partner? Poverty. Yes, oo. Ano yung poverty? Kahirapan. Kahirapan. Opo. Sa Bicol. Pagtios. Yeah. Ayos. Oo, iyo talaga kasi kahit maski ka mga nakaaging administration partner, nanotaran mo na filmi bagang kasabay sa plataforma ninda. Sisimbagon ko ngaya ang kahirapan. Pero- Tatawan solution ang poverty. pero- Oo, anong nagiging resulta? Hanggang ngunya. Tios maggarare Kaya magila kita. yun, oo. Oo, Diba? pero sige, balikan ta si Sandra May para nawara siya. Nawara Balikan ta si siya. Sandra Tig-ayos May. lang Sige. sabihin niya ni Barkadang Sandra. Sige, itry ito si kabarkadang Justin. Mhm. Hello, Justin. Hi, hello po. Sige. Go ahead po. Okay, sa unang reflection po, isa sa pinakamalaki na kinakaharap ng ating bansa ay ang kawalan ng direksyon at pag-asa ng kabataan na makikita sa makikita na kadalasan po na nalilid sila sa disinformation Mhm. at the same time kakulangan sa tamang edukasyon, Okay. values formation Mhm. na nagiging sanhi po kung bakit ganito ang nangyayari sa ating bansa. Ayun. Ano ang dapat gibuhon kabarkadang Justin? Tangani na itong mga pigtararamo na disinformation, kawalan ng direksyon. Ay, luway-luway na ma-improve ang sa itong mga kabataan na mahali taduman. Ano ang bilang young leader, is there a program or activity na pwede ta maitaw sa sainda? Yes po. Bali, we provided po seminars regarding kasi separate naman yung sa church at the same time sa fund ng SK. So, we provided such seminars para po ma-educate yung mga kabataan na nalilid sa maling impormasyon na patungo po sa ito po yung dapat paniwalaan kasi ito yung tama at naaayon po sa sistema na meron tayo. Una po, example ko po ay halimbawa sa education po, most of the time na na-encounter natin yung mga hindi marunong magbasa. Mhm. So first, kailangan magiging action namin nun as sangguniang kabataan is to provide a program na magsusustain ng literacy sa mga bata. Kasi I believe sa start po ng medyo kinakabahan ako. Okay lang So, yan, kabarkadang Justin. Okay. Sa start po, naniniwala ako na ang edukasyon po ay ang pag-asa. Mhm. Okay. Na kung saan po kayang itaguyod kung ano man po ang magiging kapalaran ng ating bansa or magiging ganap pa sa susunod. Kasi kapag may values formation po, unang-una ang values formation kapag nawala, isa po siya sa malaking epekto lalo na sa mga kabataan. Kaya dapat balance po, kung may aral ka, dapat may values ka pa rin na kailangan sundin. Doon po ako naniniwala kasi education without manners Mhm. also consider na parang
wala ka rin pinag-aralan Yeah. at all. Yes Okay. po. Very good. Education with manners. Literacy with values, With values formation. formation. Yun yan ang mga magayon na plano, di ba? Galing. Gari, isa-gis ko man inuman sa na araw ka ng mga projects, mga programs na pigataram ni Kabarkada Justin. Oo. Thank you so Pero- much, Justin. Thank you, Justin. Okay. Thank you. How about si Barkadang Jenna? Ay, ikaw na pala. Sana din. So, hello po ulit. Hello. So, sa akin naman po, siguro, ang pinaka nakikita ko pong suliranin sa kabataan yan is misinformation po. Kasi, during po dito sa time na to, super lawak na po baga ng coverage ng internet. Okay. Lahat na nakikita sa Facebook, sa mga live, TikTok, ganyan po, sa any digital platform. So, siguro, ang suliranin po is kung ano yung nakikita nila sa internet na either may AI na po baga kasi. So, pwedeng AI pala pero pinaniwalaan nila na totoo. So, ganun po, parang misinformation sa digital world na nakikita. Kasi ang mga kabataan po ngayon halos lahat may cellphone na. So, accessible po sa lahat yung ganun na mga info. So, misinformation po about sa mga ganap sa atin. Okay? Iyon mo nang ganda. Dahil ako lang Lagana. mapabasa mo, Mm-mm. puti, sa baba, pigilin ko kuminsan. Pigil siguro, may AI. AI. Pag AI yan na, dahil niya ako, dahil ko tigtutubo ng tulo siya. Iyo, Tama si Kabarkada Jenna. Yes, agree ako kasi very challenging baga partner na dakulong kinaglalakop na fake news sa social media and dakulong din ang nabibiktima, 'di ba? Kaya paulit-ulit din baga ang ang authority sa pagpagiramdam sa tuya. And sabi digdi dako laon da ang role ka mga kabataan sa paglaban sa aron kay ini partner na problema. Dapat yun na ini ang dagdag sa mga problema ninda. Kato baga kita dahil Wala makita ka man. ni Adi pa man ako sa imo kasabay. magkamatch baga kita. Joke Kato dahil man kami ka na Oo. AI ngunyan iguana budaya na pigataram nindang misinformation. Pwedeng iguana ka ito pero bako Okay. karampan araw ngunyan na Oo. panahon. Kag enot partner, parang kaya mo mabuhay na warang screen, warang cellphone, warang social media. Uso pa kang enot na panahon ang padaradara sa nakisurat personal, di ba? Yes. Kato, may kusido ka sana, buhay ka na. Buhay ka na. Pero ngunyan dai, though instant na talaga siya, pero dakulaon din ang gabat na or epekto problema na dara sa satuya. Okay? So thank you so much, Jana. Babalikan mi po ika, taddaod sana. Okay? Okay, thank you. Sa nakapira na kita. Sige daw, so screen daw tabi Okay. Jerome, available today minayin na sa mga pangalan kang iba. Alright. Iyaon ba si Sean? Okay. Okay, si Sean, barkadang Sean Earl. Hello, Go ahead sir. po. Sa mga pinaka bansa, ito na po sa kabataan. Bako lang siya edukasyon, kundi supik na karamta po, di kalidad na edukasyon. As in, an oportunidad po para sa trabaho ka mga kabataan. Po ako na dahil na kabataan po ang nahihirapan na makapagtapos po ang pag-aaral linda dahil po sa hirapan. Kasabay po digdi ang kakulangan kang gamit, lalo na po sa mga eskwelahan. As in, ang internet access po sa gabos, ang kanaklan po nagbabase na kapag internet. Lalo na kapag minsan nagkakaigang online classes, pag nag-suspend po ko na or nag-synchronous classes, minsan nag-delipat po tindi sa online classes. As in, yung mga gabos man po na nakapag-graduate or kung sabihin naman po na nakapag-tapusin ka kang pag-aadalin ka, ang ino po nang naman nakapaghanap ng trabaho, tulos-tulos. Sabihin nga nito na cum laude or magna or summa, or sabihin naman na grades dito po, dahil na yan ang nagiging basehan kang mga kanya or pigtatrabahuhan. So, duman po nagkakaigang difícil na paghahanap di maayos at sindisanteng trabaho. So, dahil po di nagkakaiglang dahil na nag-iiba ang direksyon nila. So, minsan sa iba mas kinakapagtapos po sabihin tang teacher or SPT or naka-ibang lisensya. Minsan dahil po nagpapadalo sa pagtuturo. As in, pagiging teacher.
So, sa mga problema na tigakahampan po ng mga kabataan dito sa bansa bilang parte na ang problema ang kahirapan po. Okay. Kahirapan. Alright. Dekalidad na edukasyon at trabaho, di ba? Kahirapan. So, pag nag-graduate ka na, Oo. dapat talaga papasiring ka na doon sa trabaho. trabaho na, May oo. koneksyon ang ano niya, Yes. ang pigtaram ni kabarkadang Sean Earl, di ba? Oo. Paano sa mga din nag-eskwela? Iyo, sa inanap, sa ina. Oo, di ba? Mas lalo Mas ng doble. ano. So, kung nakikrave si Sean R, na iling niya ang problema na saro duman ang dekalidad na edukasyon. Okay. So, what more? So, mga daing daing- mga eskwelahan sa community Yes. sila na mabaraklay pa and eventually dahil na nagkarelase Oo. because of kay itong mga kadipisilan sa buhay. Correct. Oo. Kakulangan ng trabaho. And na-mention din ni Sean na maski nga ni partner sa mga nakapagtapos na ning pag-adal and ang iba cum laude pa nga ni alagad nadidipisilan mangirari manghanap ng trabaho, di ba? Iyon ang Bako gan. palan itos parang dai ka man girari secured. Dae. Pag-araw kayo ng sitwasyon, mangalas ka kung natata araw ka ni ang sa imong kapasidad, may mga pasubra ka pa, may mga honra ka Oo. pang na-receive. Yes, oo. Pero parehas Oo. dipisil Dipisil. maghanap ni trabaho. Oo. Pero maski dipisil, yaon ang paglaom, di ba? Okay. Okay. Thank you, Salamat. Sean. Okay, balikan ta naman si Barkadang Janelle. Barkadang Janelle. Hello po, good afternoon. Okay. Sige, go ahead po. Para po sa kuya, parang katulad din po nung sa isa nating kabarkada yung nauna. And then kay Sean Earl, parang for me po, basically, or generally speaking, ang pinakamabigat na problema ang kinakaharap ng mga kabataan, or not only ng mga kabataan, kundi ng buong Pilipinas, ay yung poverty po, yung kahirapan. Because I firmly believe po that poverty is the root of all other difficulties and challenges being faced by the youth nowadays. Sa edukasyon po, based po sa aking pakikisalamuha sa mga kapwa ko kabataan, most especially po sa mga out-of-school youth, hindi po sila tumitigil sa pag-aaral because ayaw na nila or because hindi sila masaya, kundi dahil po mahirap sila. Okay. Dahil po kung ipagpatuloy pa nila yung pag-aaral, karamihan sa mga kabataan ngayon ayaw nilang maging burden sa mga pamilya nila, lalong-lalo sa mga magulang nila. And dyan po pumapasok na naman yung lack of opportunities po sa mga parents, sa mga unemployed individuals na sana kung meron silang mga trabaho, nakakatulong sana sa mga pamilya. And because of that po, because na karamihan sa mga pamilya nakakaranas ng kakulangan financially, ng kahirapan, marami po sa mga kabataan ngayon na nagbi-build up yung kanilang eagerness to provide for their families at a very young age. So, kahit na yung edad nila dapat nag-aaral pa, yung edad nila dapat pumapasok sa paaralan, mas nililinang yung mga skills nila, mga talents nila for the future, parang mas naiisip nila na mag-stop na para makatulong sa pamilya and eventually malesen yung burden na dinadala ng mga magulang nila. So, sa panahon po ngayon medyo mahirap na tumira sa ating bansa. Kaya yung mga kabataan mas pinipili na magtrabaho at a very early age. And I think one of the solutions that we can do, Okay. and ako personally po, because ngayon po nagtuturo na ako bilang teacher sa private school. Okay. Ginagawa ko po yung best ko para yung pagsuschool mas lighter sa mga kabataan. Yung kung may problema na sila sa bahay, hindi na dapat sila nagkakaroon pa ng additional na problem or difficulty sa paaralan. So you have to make them feel na yung paaralan is really a second home for them. Na kung hindi nila nararanasan yung mga ganitong kaginhawaan sa bahay, hopefully through your help, through your presence and through your guidance, yung mga mag-aaral mas mamomotivate pa, mas may encourage pa to really pursue education and to go beyond themselves, na mayroon pa silang mayroon pang mas ikakaganda or mayroon pang ikakalinang ng mga skills nila for their future. Okay. Siguro kung ako sarong estudyante, then professor ko si Teacher Junel, maswerteho na ako partners. Diba? Yes, pero araw ko sinabi niya na
kung sa harong na problema na, dapat sa school day na. Tain na. Kung ako estudyante, sa Ah. school na ako ma-stop. Lalo na, ang papa ko, si Barkada Si Barkada Jonel. O, Jonel, diba? Yaon ah. doon si Prof. Yes. O, di ba, may Daddy Jonel na kamo dyan. So, Opo, masarap the din yung best, mga na mhm. nasiserbihan ni Kabarkadang Jonel. Opo, Nariparo ko naman sa mga, sa mga problema na pigtatara, share ka mga kabarkada tanig So, yan na pet. Mhm. Okay. Ang kung tulong problema na pigiiling ko ngunya naglalataw. So, pet. So, pet. PET. Mhm. Ade, Okay, partner. poverty, Mhm. education, and trabaho. trabaho. Yan. So, gari, kung mga leaders talaga sinda, nahiling na talaga, may mga lenti sinda. Yes. Nakita, usually, kabarkadang Chris, gari data commissioner paro. Meron, igwa makita ki mga point of view na Opo. iba man para sa sinda. Yes, tama. And sana nagdadangog ang sa tuyang mga leaders mo yan. Nadadangog ang boses ng mga kabataan. Okay, thank you. Barkadang Junel, babalikan niyo po ikaladaod sana, okay? Sige, may day pa ba kita na-mention na pangalan dyan? Aha. Barkadang Jerome, okay na gabos. Ano? Si Sandra May, okay na. Nabalikan ta na siya kasubago. Oo, yun na. Okay. Yun na. So, sa ngunyan, mahanap buhay muna kita, di ba? Okay? So, sa tuyong pagbabalik, siguro habang mag-commercial kita, partner, maduman kita sa ikaduwang kabdang kang sa tuyang parte kaining programa. Okay? So, mahanap buhay muna kita, partner. Okay Sige. ba? Sige. Mga kabarkada, standby lang. Diyan lang po kita. Oras, 4 minutos na sana bago mag-alas 2. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa, kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite Cat Litter din para sa mga pusa, available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 2. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagtutubod si Manila Representative Bienvenido Abante Jr. na maabot sa 1/3 kan Kamara de Representantes at maboto na ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Sigon kay Abante, dahil sa nakuha kaining boto sa pinakaenot na complaint, bako malabog na maabot kaini ang kinakaipuan na pirma kan 105 kongresista. Iyan na detalles na pang alas 2 na bareta, hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Okay, balik na po kita digdi sa tuyang programa ang Barkada ni Jesus. Asin ini man po giraray si Johnny Balyaran with Kuya Mike and Ate Chris. And sa giraray kami po sa indong nakakaibahan digdi sa programa. And once again, ang mga leaderless as chairperson kang sa tuyang Manila na munisipyo digdi po sa probinsya kang Albay. So sabi ni Father Norman na sir, mga kabataan, mahal kayo ng inang simbahan. So sabi man digdi, kailan nga ba talaga magkakaroon ng freedom, partner Mike? Bata sinabi ko, tod-tod lang. Ayan. So may kasimbagan so ano mo. Okay. Sige, okay, sabi digdi sa tuya ng mga comments sa DCGB News Online. Sabi ni Barkadang Ki April Rafael Vicente, si Sister Ki ade. Blessed afternoon po Ate Jan, Kuya Mike and Ate Chris, all the best po. Si Ma'am Jing Diaz pan, sabi good afternoon po mga Barkada ni Jesus. Si Ma'am Rosario Kapending Lente, hi Chris. Hi Chris da. And si Homer Realista Lola, good afternoon po tabi. So yan po ang mga kasarabay tadigdi sa satong pagbabalik sa Barkada ni Jesus. Okay, so balikan ta na sa tuyang mga kahobenesan via Zoom. Okay, partner, Barkadang Jerome,
di ko na hihiling or napapersonalmente na nararamdaman kung sa ini partner na parang cartoons Oo, ang may ang picture. profile. Kung may kaput-kaput na microphone. Parang data ini nabalikan Yan, kanina. si Junel. si Barkada Jonel. Okay, Yung pala yan ang siya ano kanina. niya. Best teacher, yan. As a best teacher Okay. pala. Okay. So, ang sa tuyang kahaputan partner, ngunyan, para sa tuyang next reflection, bilang simbag sa pangapudan ni Jesus na maging dalan kang pagbabago, ano po kaya ang katangian asin pagpapahalaga na dapat taglayon kang sarong kabataan na maging tunay na lingkod? Ayon. So bako sa nadaa po sa tong nasyon, kundi isa sa tong pamilya, trabaho o komunidad na pinag-eero kanta mismo. Mhm. Okay. So para sa Katangian, Buddha, characteristics. pagpapahalaga. Ano ba dapat? Ma-mention sinda, ki katangian nindo, mga kabarkada, na mga young leaders. Ano mga katangian nindo, Buddha, anong mga pigpapahalagahan nindo? Di ba? Tama? Nakuha, Okay. partner? Yes, opo. Oo. Ano ba ang mga karakteristik na igwa dapat partner ang sarong leader na dagdayon dapat kang sarong kabataan? Tangani na maging tunay na lingkod. Yes. Yan. All right. Okay, balikan ta na partner si Barkadang Justin. Justin. Ito to si Okay. Justin. Sige, Tama, Barkadang Huwag mo akong Justin. permi si Barkadang Justin. Okay. Go ahead, Barkadang Justin. Mga katangian asin pagpapahalaga ngani maging tunay na lingkod. Okay. So, regarding sa reflection number 2 na meron tayo ngayong hapon, magbibigay ako ng 3 na katangian na nakikita din naman sa personality ko bilang Okay. isang public servant at the same time nagsaserve sa simbahan. So, unang-una po, pagkakaroon ng pananampalataya. Okay. Tapos, pangalawa, dapat marunong magpakumbaba. Okay? Okay. Tapos yung isa po, dapat po bilang isang leader, may kailangan mong panindigan yung iyong desisyon at the same time yung tapang na harapin kung ano yung magiging consequence ng iyong decision. Yun ang 3 katangian. How about yung mga pagpapahalaga na dapat meron para maging tunay na lingkod? Okay. Unang-una po, dapat nakikita yan sa everyday na ginagawa mo bilang isang tao at the same time bilang isang tagapaglingkod sa barangay. So, kung ikaw ay isang inaasahan sa inyong barangay, dapat ipakita mo yun na isa ka sa mga tao na pwede nilang malapitan. Okay? Kung ano man yung, at maasahan kung ano man yung kailangan gawin or kailangan ibigay na tulong. Okay. Yung kadalasan, ganun yung nai-encounter in everyday living kapag isa kang public servant sa barangay. Urual daw, Barkada Justin. Piga ano mo sa isip mo? Ano po? Justin, isa kang lingkod bayan. Pigi ano nindo perme? Pag nagasalming ka mo, ano kang pigataram nindo sa sadire nindo? Sabi po ng magulang ko, bago daw ako lumabas ng bahay, dapat daw mahaba yung baon kong pasensya. Ayun. Okay. Kapag naging public servant ka, kasi marami kang may encounter na iba-iba, nakatangian o iba-iba yung paniniwala, hindi naman kasi kadalasan pag leader ka yung masusunod eh. Dapat tayo marunong ka makinig. Kasi kapag hindi ka marunong makinig, maraming arguments na nangyayari. Okay. Pero dapat pinipili mo din yung tamang kailangan linggan o tapos balance lang. Yes. Opo. Parang tiga sabi niya partner na dapat kung saro kang leader, sa lado kang kabataan, dapat maging panalmingan ka man. Yes, Okay. tama ito. And sa balon, yes. ako, Anong kung ako balon ang mo? ibang ipabalon ko kay Justin. Dapat na Ano ba? siyang maningkwento mo na malangga to sa bulsa. Justin, Pero- nagpabalon ka man ka to? Nauubos mo. Parang di matagal, di. Oh, Kaya kung sabi niya, ang pasensya, di nauubos. Correct. Oh, ito sa sinabi ko, nauubos ito. ito talaga ang sigurado partner na di naubos sa Iyo, pasensya. iyo. Pasensya talaga. Apo. Marian, sana
bigyan mo din si Mrs. Pasensya. Nagdadangog ito. Ano Nagdadangog pwede ba ito. inaras? Pag-abot mo naman sa nangaya. Lagot Puro ka. pasensya mo naman. Salamat, Thank you. kabarkadang Justin, sa Abo. magayon na Yes. mga Okay. katangian at mga pagpapahalaga. Okay, Alright. sige, katanin niya naman sana Oo, si Jenna. Jenna. Barkadang Jenna, sige po, go ahead po. Hello po ulit. So, kagaya kay Ate Tin, katabi ko po, may tatlo din po galing sa akin. Okay. Siguro. Una po is respeto. Okay. Dapat para sa akin po kasi pag may respeto kang tao, lahat ng other qualities nandun na, sasama na po. Yung pagmamahal, yung pagmamalasakit sa kapwa. Basta may respeto ka po, lahat, all ages, all races, kahit hindi mo po kasundo, basta may respeto ka, yun na po. And pangalawa is yung takot po sa Diyos, syempre. Okay. Okay. As servant, di ba po, dapat lagi natin alam yung tama at mabuti. So, paano mo yun malalaman is, syempre, if ang panalmingan mo man is yung teachings ni God. And lastly po is lakas ng loob. So, aside po sa nasa like sa good qualities na yon, yung takot sa Diyos and respeto, dapat may lakas din ka na loob na ipaglaban kung ano yung tama tsaka mabuti. Ayun. Okay. Para pala sa iya partner, dapat all in one. All in one. Oo. 3 in 1. Bako lang 3 in 1. Pero, ganun ako duman na nagkakaso pag sinabing dapat niya may takot ka sa Diyos. Oo. Ako man makatakot si Lord. Di ko alam kung ma-agree si Barkadang Chris ako. Barkadang Chris, dapat ba tayo matakot kay Lord? Siguro po, Kuya Mike, hindi literal na. Okay. Kala ko ano. Takot kita kay Diyos. Oo. Di ararayong kita kay Lord. Yeah. Siguro itong awareness na pag ang isip ta na sa Diyos, takot kitang magibok ka sa landay. Yeah. Dapat kitang nagigibok yung mga bagay na makakaraot kang sa tuyang pagkatao as in pagkatao kang iba. Oh. So it's always the fear of the Lord is actually knowing the Lord as someone who calls us to be righteous. Yeah. To be to side the truth. Ayun. Sana mamati ka mga aki ang paliwanag ni Barkadang Chris. Ako minsan, ang mga ibang parents, ang mga tiyaw, ng mga lola, kaya Pigtatakot. araw ka ng Panginoon ko kaya Ngayon si Father. Oo, di ba? Gagamit. Pag nagpapasaway, Panakot, Perme. Panakot. Okay, bako dapat. Okay. So, iba man pala ang partner sa pag-iisip mo din na Oo. O sige, so mga katangian na sabi na ni Barkadang yan. Duman naman kita sa pagpapahalaga Okay. para maging tunay na lingkod bayan. Okay, sige, balikan to naman si Barkadang Vince. Okay, Barkadang Vince. Hello. Okay, go ahead po. Okay, para sundagan po si Kahapitan na kung ano sa mga katangian at pagpapahalaga. Para sa kaya po, inot na katangian na iba dapat ang sarong leader o sarong individual. Inot, dapat may respeto, bako lang po sa kinauutulan, hindi sa labos po na tao. Okay. May integridad, as in may paninindigan sa kailangan tama, tapos may boses po para maitaram niya kung ano ang tama, as in mapaabot niya kung ano mga hilain sa kapwa niya. Siguro man dapat igwang malasakit para sa gabos. Nagtutubod po ako na bakit porket pangguli ang kabataan lang kami, kabataan lang ang ito ang tutukan. Pero nagsusave mo po kaya kita na bilang at sa piso kang barangay, kaya dapat manguntaman sa ibang sektor Pangilipinas. And higit sa lahat po, dapat po may piso na bako po mula para sa sabiri, kundi para po sa dakol. So yun po ang sa mga katangian na muyaman po na dapat na igaan sa tiyang kabataan. Sa pagpapahalaga man po, bilang sarong lisensyadong social worker, may po ito kataran sa mga profesor na for the least, the lost, and the last. Ini po, ang pagpapahalagang ini, nag-ugat po sa pagpapahalaga sa kamot,
sa isip, asin sa puso. Kamot para sa pagpapahalaga sa gigo, and isip para sa pagpapahalaga sa mentalidad din sa rontawi, and puso para sa pagpapahalaga sa lambang saro. So, yan po ang samuyang ang sakuyang pagsutulidan na dapat hindi po ang sarong individual or ang sarong lidan. Ayun. Okay. Nakuha ko itong Yes. sinabi ni Barkadang Vince. So, Vince. kasubago kaya PPP. Oo. Ngunyan, LLL. Oh, the Triple lost, L. Mhm. the The last, last. and the least. Yes. Magayon yan, nahihiling niya, may pangiling si Barkadang Vince para duman sa mga the lost, the last, the and last the and the least. least. Magayon yan. Wow, okay. So, yaon talaga. So, pag reparo partner, and sabi niya, bako lang dapat yaon so respeto sa laog kang pamilya, sa komunidad, kundi maski mismo sa iyang pinagsiserbihan. Ayun, the Yes. best. Okay, thank you so much. Barkadang Vince, babalikan mi po ikatataod. Yan. Si Barkadang Sandra naman. Balikan ta si Barkadang Sandra. Okay. Yan. Go ahead, Barkadang Sandra, mga katangian at pagpapahalaga para maging tunay na lingkod bayan. Bilang isang leader po, sa pagiging mabuting halimbawa sa komunidad, nagsisimula ang tunay na pagbabago. So, dapat, syempre, na po yung faith by God, believe in God, believe in God, and surrender everything to God. Since, May maparos dyan, Barkadang Sandra. Barkadang Sandra. Natatamaan mananggad kang iyo. Pag una may nagtatalibong na sa muyang Sige, makiulit na lang po, Okay Barkadang lang. Sandra, kasi kasubago, pag una may Di ba po siya audible? pag una may nasa speedboat ka. Opo, okay. Sige, go ahead ulitin mo na po. po. bilang sarong leader po, sa pagiging mabuting halimbawa po sa komunidad, nagsisimula ang tunay na pagbabago. So, dapat po, as a leader or kabataan, meron po tayong faith kay God. Yun po yung unang-una na dapat meron tayo. So, we need to in God, believe in God, and surrender everything to God, since si God naman talaga nakakaalam kung ano yung kailangan natin. And the second, integrity. So, dapat kayo nakakakita, dapat ginagawa pa din natin is yung tama. And malasakit din. Marunong din tayong makiramay sa ibang tao. And kahit maliit man na bagay yung ating naaambag or nagagawa, para sa Diyos, malaki yung bagay na yon. Malaki yon sa mata ng Diyos. So, yun po. Okay. So, doon ba sa sinabi niya na kahit walang nakakakita, ginigib so tama. Yes. Actually, Kabarkadang Sandra, ngunyan, dakulo ng CCTV, pag unabulay nakakailing sa imo. Kaya recorded pa rin. di ba sa mga agency, maski sa barangay, nagpaparalagi CCTV. Okay. Kaya dahil na ngunyan, Oo, di ka nang ligtas. mag-ingat ka, tanaiiling ka na pamirme. Pag nag-aki ka dyan sa CCTV na yan, maiiling ka. Oo. Pero may other side din na punto si Sandra na ang iba baga partner baka manggabos wala din kitang inaano na nagigibo lang kimaray pag matao, di ba? Oo. Pag may nakakahiling. Pag may nakakailing. Oo. And yaon din sa iyang sabi niya pagtubod sa mahal na Diyos para mas maging matibay ang pagserbi talaga sa publiko. Okay, thank you so much, Barkadang Sandra. Okay. Gari mo ako balikan si kasubago? Si Junel, Barkadang Junel. Apo, okay. Kung yaon na si Barkadang Junel. Po. Yan. Sige, go ahead po, Barkadang Junel. So, ito man po akong tulong isi-share na mga importanteng katangian. Ini pong tulong katangian, ini po ang pirmi kong pinagsasabuhay. Kung pa po kan ako mag-graduate sa elementary na pirmi pinagpapagirumdum sa kuya ni kan sa akong mga teachers, tipo ni mga tita ko na mga katikista, po sa simbahan na nagsiserbi man po. Enod po is humility. Okay. Humility po yung sa pagiging humble. Tawa po, grabe na ang mga achievements mo sa buhay, dakulaon ka ng tao, garo ka na celebrity, pero dapat po grounded man po giraray kita.
Po so sarong dai ko po malilingawan na pig chairman kan sad kong mga SK kagawad. Time po kasi na kami nagsi-session pag may meeting po kami. Igwa po kan pinakaenot po na parte kan samuyang session after po ng prayer is kamustahan. Dai po yan nawawara sa samuyang session. Okay. Kamustahan po minalaog sa pagkamusta ko sa inda, sa mga adlaw na dai kami nagkikita-kita. Tapos pagkamusta man po sa mga previous na activities na kung ano man po ang mga nakuha nilang mga good things or mga things that happen na pwede pang i-improve. Sabi po kansa ko yung SK member, mga SK officials, hindi tayo mukhang special sa mga tao. Kasi po, may mga instances po baga na ang mga officials, porket sila yung nasa posisyon, dapat hinihintay ng mga audience bago mag-start yung program. Okay. At something na gusto po sanang baguhin ng SK members ng council namin na dapat every time na may activity tayo, dapat tayo ang nauuna kasi tayo ang nagsisilbi sa kanila. Wala tayo kung wala sila. Wala itong mga programang to hindi hindi natin ipapamuka sa kanila na hindi magsisimula yung program or activity kung wala kami. Dapat wala pa yung mga participants, wala pa yung mga tao, nandyan na kayo. Kayo maglilingkod, kayo yung magsisilbi. Okay. At one na hindi ko makakalimutan na na-share ng isa sa aking mga pangatawa pong ugali. Sa humility po baga, sabi nga sa Proverbs 2, when pride comes, then comes disgrace. But with humility comes wisdom. So pag may humility po tayo, mas nagmumukha tayong mas may wisdom. Palagi pagkatao natin sa pagkakakilala ng mga tao, hindi pag masyado tayong mayabang. Okay. Yung pangalawa po is gratitude. Gratitude. Po tong hindi nakakalimutan. This is the main reason po kung bakit hanggang ngayon po nagsistay ako sa ministry, nagsiserve sa simbahan, to show my gratitude. Kasi po, sabi nga nila, yung mga tao sa paligid natin, ginagawa sila ng instrument na para iparamdam kung gaano niya tayo kamahal. Para iparamdam yung presence niya. Yung pamilya natin, yung mga kaibigan natin, lahat na nakakasalamuhan natin araw-araw na nagbibigay sa atin ng happiness, nagbibigay sa atin ng comfort, ginagamit sila ni Lord instrument to show His love for us. And lastly po is yung selflessness. Ito pong selflessness, ito po yung gusto ko sanang ma-embody or I think one of the best qualities na kailangan i-possess na ang public service po baga dapat pag pumasok ka sa public service dapat ilalaan mo na yung oras mo sa sa mga tao sa paligid mo. So mahuhuli na yung sarili mo. Sabi nga doon sa isang scripture ni Mark, sabi doon, even yung anak ng Diyos na siya, di ba? Dito sa mundo, hindi siya nagpasilbi. Siya yung nagsilbi sa mga tao. So I hope that is one of the characteristics na ma-embody ng mga leaders natin nowadays, na hindi dapat sila ang pinaglilingkuran. Dapat mga oras nila, yung effort nila to serve for the people, to make their lives better, and eventually to help them na mas maging mabuting tao para sa kapwa nila. Yun lang po. Mga pirapang klaseng leaders ang bidbid mo, aside sa Indo, sa Imo, Barkada and Junel, mga pirang leader dyan sa naiilim mo, mga kamidbid mo, naarog kaya na magserbe, bako, so iyo ang serbihan. May kamidbid ka lamang na iba. Ay, mama. Maray. Paguna ko, si Jonel na lang natatandaan po na ining mga kabarkada tadigde. That's good. Maray na mamatin, na igwa pa man pala. Maray ang araw kayan. Sige. And magayong partner kasi nahihiling ko na ano ko sa mga sinabi niya na yaon so thinking niya na magkaigwa ni mga pagbabago sa bako marhay na pagpapasunod mo niyan ka mga lideres, di ba? Aron kay ito kang kapag may event
Minsan nga late na pero may pabongga pang pasabog, di ba? Dramatic entrance. Oo. Okay. So, thank you so much, Barkadang Junel. Okay, babalikan mi po ikatadtaod sana. May hindi ko ba kita na balikan Oo, partner? igwapasaro Si Shan. Oo, Yes, si Barkadang Shan. Barkadang Shan. Go ahead po. as in pag-rasa. Gabos po kayo ito, nag-challenge po kasi nyo na yung na-admin sa naman sabi ni dahil TV nyo nagagi ka lang mas kisain yung mga CCTV na yung mga nariit chismis at para mas kisain. So, yun, pag-asa lang po as in tapang sa diri na kayang gibuhon as in may pagbabago. Ang pagbabago po po yun madali gibuhon sa bilang official, pero alam niyo po na kayang gibuhon din bilang lalo na po ng patikang bata. At po, kabuuan po luman sa pagpapahalaga. Dahil po yung tungkol sa posisyon po at ito hindi po sa as in bilang bayan, bilang isang public servant. Kapag ang sarang kabataan po igaw, pananampalataya, pagtubod, para as tunay na pagkatotoo sa saltiri, aram po nila po ay magiging malinaw o magiging direksyon kung anong gusto nilang gibuon sa buhay. As in sa pagmamahal po, lalong-lalo na kay Jesus po, bako lamang sa bayan, kundi sa bawat tao na nakakaslamwa naman po sa pagkaroon sigilibot sa barangay at sa bahay po. Okay. Ang nailing kong communality ninda. Oo. So, pananampalataya sa Yes. Diyos. Gari, The best. sabi nga you cannot give what you don't have. Kung tama. ano ang source mo, Oo. yung Ihuman. managing tao mo. Correct. Diba? Ade? So, tama ka dyan. kung ang source mo maputi, maputi mo Puti managing man. tao mo. Kung maitom, Arog ko. wala akong sinabi. Kaya, yung masarap. Tigiling mo na sa na kaya partner. Baka Chris, ito. Okay. Kung araw mo partners, magayunan makaugma sa mga pihiras ninda na mga Yes. katangian and pagpapahalaga ng mga naonambitan ninda yaon sumalasakit, integridad pagkamot sa mahal na Diyos and pagiging responsable na talagang ipigpapahiling digdi kang mga kabataan na yaon ang sa indang tunay na paglingkod sa bayan. Yes, and duman sa pangiling sa sadiri ninda na may mga katangian sila na tigo-offer, Opo. which is share ninda sa kapwa ninda mga kabataan. And eventually, duman sa sinabi ni Kabarkada Junel na bako lang sa mga kabataan ang focus ninda Yes. sa gabos na nangangaipo sa barangay na pigsisirbihan ninda. Okay. Okay. Tama ka dyan. Okay, so hello muna kay Kuya Eduardo Rira Monzo partner watching. Hello. Thank you so much. Regards kay Ate Paula and hello manda kay Sonia Mortega. Okay, thank you Sabi so man much ni po. Being Buen Bores, good afternoon po. So nakasabay taman siya digdi sa DCGB yung sa online. Okay. So kapag pinag-uurunan ta ang paglingkod, pagiging halimbawa, nararamdaman ta bagay pagirumdom kang mahal na Diyos, di ba? Na pero ano man ang itong pagirumdom sa tuya? Pwede ta kaya apoton si Ate Chris? Ate Chris, ano ba talaga ang pagirumdom sa satuya ni Jesus para po maipagpadagos ta ang satuyang paglingkod na yaon su marhay na ladawan? Ayan. So, Ate Jen, kasubago, halos gabos sa inda, di ba? Gabos na nag-share na mga SK official na bisita ka na sa tuyang mga guest.
gabusinda nag-mention kay Lord. So, naisip mo na talaga palan na ining mga kabataan ta, may pundasyon na sila kan mga tataramon ning kagurangnan, the word of God that is the foundation of everything that they do. So sa actually the ng scripture verses that would lead sa leadership, service, etc. Pero sangon yan sanang muna saro na mga sinabi ning kagurangnan sa Matthew 5:13 to 16. Okay, alam kong familiar po kamo kaini, no? Salt and light, which means the mission identity. Okay, nyato, no? Jesus said, "You are the salt of the earth. But if the salt have lost its flavor," so nakamuki. Salt na warang lasa. Ura man gabos na salt maaskat, diba? But if the salt have lost its flavor, with which shall it be salted? Diba? So, di mo na magagamit sa salt, wara man siyang namit, diba? It is thereafter good for nothing, but to be cast out and to be trodden under foot of men. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it gives light to all that are in the house. Let your light shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Okay, so duwa po ang picture, no? Pag nagpikit ka, binasa mo ining scripture, duwa ang mai-imagine mo. So salt and so light. Diba? Salt, importante na maray. Diba? Sa pagluluto ta, diba? Sa pagluluto ta, imagine mo kung nagluto ka, tapos warang asin. So, matabang. Warang lasa. Diba? Day mo kakaunon. Opo, oo. Diba? So, Arong kasubago, matabang sa kusido ni nagreklamo si Aki me. Ayan si Missy. Lagot ka, day ka nalulutuan at siyan. Diba? So, salt give taste, no? It provide taste, flavor. Opo. Diba? So, sasabi man digdi na light, ilaw, na inaapod kita na maging ilaw man, maging ining ilaw na kaipuhan, kinakaag sa irarom, di ba? Sa ka man nakahiling na ilaw na gabos na sa irarom, no? So inilalaag tan sa ibabaw tanganing mailawan gabos. So we are we are being called by Jesus, especially yung ating mga kabataan, to be the salt and light, maging flavor. Diba magayunon kung ika-flavor sa community. Takun bako ka na flavor, pigrayuan ka na. Pirmi nga ining late, pirmi nga ining nakamurusdot, dahil maranihan. So, dakulo na qualities actually ang pagiging salt na. And then, of course, yung pagiging light, maging ilaw kita. So, instead na maging cost pagkabaranga, we are being called to enlighten others. And to be enlightened, maka-enlighten kasi ba dapat you speak the truth. You walk the truth. Yes, diba? tama. So, hindi, so tigsasabi mo, opposite kang reality. So, magayunan po ining pagirumdom sa satuyang mga kabataan. Kasi nasabi na nga to, ngani, nasinda, so pag-asa, kita, ano man kita medyo makakalampas na kita no sa kalendaryo di ba sinda nagapuon pa sana so nyaon ang sa indang pagmakulog sa satuyang nasyon. And Jesus calls them to be a good leader. So ang leadership na ini sabi sa teaching of the Catholic Church, we shared in the mission of the Lord, yung tinaapod tang kingly mission. So saro ini sa pangapudan sa bako lang sa kabataan kundi sa tuya na leadership that we share with Jesus kingly mission by virtue of our baptism. So ano po ining mission na ini na maging leader. So bako itong na-mention ninda actually bako no ikaso pagsisirbihan kundi ikaw maglilingkod with all humility. Diba? Nabanggit ninda actually ining kasubago. So hindi lamang actually sa bayan tayo maglilingkod kundi
even sa pamilya natin, kasi nag-umpisa sa pamilya yan eh. So baka Opo. senyorita o senyorito ka Oo. sa pamilya. Pero may Paano na ka sa- maserbi pag abot mo Oo, sa diba? luwas? So Yung madidipisilan mananggad. ka. Opo. Diba? O kaya sa paaralan, how are you when you are in the school? Okay, baka para Okay. iwal ka. O dai ka. Para kopya. Oo, yeah, para kopya. Dahil nag-aaral. At kahit saang lugar man tayo tawagin. So, if we start from the family, the school, and our own community that we serve, magre-reflect yan. Maluwas iyan. Pwedeng iyan magluwas na ilaw. Diba? We become light to others. So, ayun po. So, it's very important for all of us na ang leadership po comes from the Lord, not from our own initiative. Hindi dahil pinili tayo ng mga kapwa nating kabataan. Okay. But it comes from the Lord. It's a gift that we have to take care of. Ayun. It's a responsibility coming from the Lord. And it is really part of our kingly mission. United with Christ. And since nababanggit na pirmi niya on si Kristo na sa tuyang kabarkada, then every time you feel that you are burdened with your responsibility as leaders, as kabataang official, then always go to the Lord and ask the Lord, lead, Lord. Yes, And opo. I'll follow. Oo, parang pag nagpa-follow kita wala talaga ng imposible, di ba? So mga difícil na tigaon una-una ata pwedeng mangyari asin marealisar kung yaon talaga ang satuyang pagsunod sa mahal na Diyos. Amen. Amen. Hello, oras na 30 minutes na lang, di ba? Marabason. Marabason, yes, alas 2:35. Hello muna kay Sir Kiko Magallanes watching. Thank you po. And si Jonel Basco, Edna Abanon, and si Ingo Jogs. Maray na habang po sa Indo. At sa iba pa po na mga nakaantabay. Sa bago kita magtapos kan sa tuyang sabi baga partner di ba ko lang inibas sa discussion nating urulayan ta hindi sarong makahulugan na sa ultimong parte kan sa tuyang programa balikan ta ang sa tuyang mga hobenes mga SK officers. We invite you po na kumplituhon ang sentence na ini. Sige nga, i-open ta po ang sa tuyong mga camera. Barkadang Jerome, kapag naka-open ang mga cameras, pwede mo na yan i-screenshot para the best na yan. Bilang lingkod ng bayan, pinipili kong maging blank. Yan lang po ang sa inyong susugpo na sa tuyang dudugtungan. Bilang lingkod ng bayan, pinipili ko maging blank. Ayun, balikan natin si... Complete the sentence. Yes, complete the sentence. Barkadang Jonel. Teacher Jonel, go ahead. Ako po, bilang lingkod ng bayan, pinili ko na maging instrumento. Ayun. At patunayan na tunay ang kabataan ay nananatiling pag-asa ng bayan. Ayun. Yay! The best. Instrumento. Instrumento. Ng pagbabago. Pag naging instrumento, the best na po yan. Okay, so thank you so much, Barkadang Jonel. Babalikan mo ikatad-taod lang. May follow-up question ka ba kay Barkadang Jonel, partner? Duman sa instrumento, ano mo yan mo? Gitara o bombo? Para maging instrumento ng pagbabago. Opo, okay. Diba? Joke ba sa Joke man sabi lang. kapag ka na, Junel? Oo, pero Duman sa anong parte kang lawas mo ang gagamitin mo para maging instrumento ka ng pagbabago? Since masyado po akong na-train sa public speaking, ang sakuya pong makimot. Para wow, the best. The power of words. Okay. Barkadang Jonel, since bibihira lang and first time po ika makaibahaligi sa programa, kamusta po ang sa imong pagmati and eksperyensya sa paghiras po digdi sa barkada ni Jesus bilang sarong leader ka mga kabataan? Ngunyan po sa edad kong nai-enjoy ko na po ang pong mga experiences. Okay. Most of the time, hinihingian lang po ako ng mga advice ng mga kaibigan ko. And palagi kong sinasabi na hindi ako magaling sa advice. Pero eventually po, sinasabi nila na nakakatulong sa kanila yung mga sinasabi ko. Alright. So,
nasa age na po ako ngayon, nasa point ako ng life ko ngayon, na gusto ko nang ma-share yung wisdom ko sa mga tao para po to make a difference. Ayun. Yehey. Truly an instrument of change. Yes. Thank you so much and ipagpatuloy mo lang po yan, Barkadang Junel. We have also Barkadang Sean. Barkadang Sean Earl. Go ahead, Barkadang Sean. Kung bilang lingkod ng bayan, pinipili kong maging blank. Okay. Go ahead, Barkadang Sean. Nakamute ata yung microphone mo, Barkadang Sean. Oo. Okay. Sige. Alright. Hindi pa pumapasok. Okay, wala. Okay. Okay, nakamute ba? Ayun, yes, nakamute ka pa, Barkadang Sean. Ayan, i-on mo po. Yes, i-unmute ta po muna sa tuwing microphone para magayon. Saro lang sa ang realization ko digdi apere sa mga matitibay ining mga bisita tang mga leader kang mga kabataan, mga miyembro maninig kang grupong OG. O mga order ng po, gwapo at ganda. Yan. Okay. Sige, balikan natin si Barkadang Sean. Ano ayuson talangan sa iyang connection, ang sa iyang microphone? Balikan ta partners. Okay na po. Yan, Ay, okay na. Sige, go ahead po, Sean. Nalubat po yung sa phone device. Yes. Okay. Anyways, bilang lingkod ba po, pinipili ko maging tapat at totoo sa aking ginampanang or sinumpaang tungkulin. Bilang yun po, elected, siyempre may oath of office po kami and part po doon sinasabi nga namin is yung hindi po namin iiwanan po ano yung sinumpaang tungkulin namin sa bayan para po makapaglingkod ng totoo at tapat. Ayun, okay. The best partner? Tapat, totoo at tapat. Yes, thank you so much, Barkadang Sean. Okay, so we have also Barkadang Jenna. Barkadang Jenna. Okay, Barkadang Jenna. Go ahead, Barkadang Jenna. Okay, Barkadang Jenna, go ahead. Bilang lingkod ng bayan, pinipili kong maging Pinipili ko pong maging danay na barkada ni Jesus. Yay! Wow! Yes! The best! Approve. Okay, so thank you so much po. Balikan naman natin si Barkadang Justin. Hi. Ako po, pinipili ko maging isang biyaya sa iba. Yes, biyaya. Pag naka-receive ka biyaya, partner, anong Kwarta. Iba Justin. Ulo ko lamang sa mo si Justin. Thank you so much, Barkadang Justin. And we have also Barkadang Vince. Hello po. Bilang isang lingkod ng bayan, pinipili ko maging isang sapat at mapagmahal na lingkod bayan. Yeah. Ano man oras o kahit saan man sa Pilipinas. Dahil tayo ay maglilingkod lagi para sa mas nakararami at sa mas nangangailangan. Good. Wow. Thank you so much, Barkadang Vince. We have also Barkadang Sandra. All right. Barkadang Sandra, go ahead po. Bilang isang lingkod bayan, pinipili kong maging isang mabuting halimbawa. Ayun, mabuting halimbawa. Good example. Yun talaga ang tigahanap ta din, partner, mabuting halimbawa. Thank you so much, Barkadang Sandra. So, kamusta kaya, partner, ang sa imong namamatean mo niya na nadangugtaan sa tuyang boses kan sa tuyang mga leaders, mga hombres, mga SK officers, officials? Nako-confirm, so talagang pigtaram ni Rizal. Nasindaang pag-asa pag-asa ng bayan. Yes, may connection iyan, partner, digdi sa maantabayanan tang mensahe. Kasi ito yung Executive Director kang Social Action Center kang Diocese of Legazpi. May magayon na mensahe para sa tuyang mga hobbines, especially po sa mga leaders po kang mga barangay o sa imong kitang pinag-eerokan. Okay? Go ahead, Barkadang Jerome. Greetings to all the youth of the Diocese of Legazpi. Napamigid ko na po ako. Ako si Reverend Father Eric Martiliano. Presently, ako ang Executive Director ng Social Action Center, Diocese of Legazpi. Ang tema na itinausa sa kuya sa ngunyan, iyo ang manunugod sa leadership,
integrity and love for the country. Ano man agad ang sabihon kan love for the country? For a long time, diri baga naturuan kita kan enot na pag sinabing pagkamuot sa nasyon, iyo ang pagtindog ta every time nagkakanta kita kan lupang hinirang. Ang pag-memorize ta kan mga historical dates. Ang pag-memorize ta kan mga historical heroes, lalo-lalo na sa subject na hikasi or araling panlipunan. But a love for the country is not only about the historical past. Ang pagkamuot na ini bako sa nasyon, bako sa nang manunugod sa pagrundom o pagtuom takan mga historical dates, but it should go beyond that. Mas pa dyan ang pigahagad sa sato. Sa henerasyon nindo ngunyan, magayon na naukunan na nindo ang tatarabo na patriotism. Pag sinabing patriotism, it does not only mean looking back to the past with pride, but it's about looking at the current situation with purpose. Iyan ang sabihon kan patriotism. Sabihon, pag sinabing love for the country or the word love is not actually a noun, but it's a verb. Dapat pigi-express siya sa konkretong mga aksyon na ikakarahay kan makusanakan sa diri, kundi ikakarahay kan nasyon, asin kan bilog na kinaban. Now, ano ang mga challenges or maybe messages na pwede kong ipaabot sa Indo ng mga kabataan sa kunyan? Siguro mga nagkapira, enot siguro ining believe in the power of God to change for the better. Pilmi kita magpangadji. Kung gusto ta din pagbabago o reforma, hagadon tan sa pagpangadji sa Dios. Sabi nga ni Ibaga, a world at prayer is a world at peace. Dahil imposible para sa gabos ng mga pigmamakuta. Dahil imposible para sa tawong nagtutubod asin padagos na nagpapangadsi. So yun ang pinaka-enot. Ani kadua na imbitasyon ko sa Indo, be involved and be engaged in matters that affect the nation and the world. Dakulon ang simbahan na pig-organize o pinag-i-initiate ng mga activities na makakatabang para sa susyudad, makakatabang para sa kinaban. Halimbawa, araw mga pag nag-aabot ang celebration takan season of creation, ang simbahan nag-i-schedule ng mga tree planting activities, nag-i-schedule ki clean up drive asin iba pa, ninulita ang pag-ataman sa kapalibutan sarong very essential na bagay na makakatabang sa bilog na kinaman. So dapat nagpa-participate kita sa mga araw kaining activities. Another example, when election comes, ang Diocese kan Legazpi through the Social Action Center, nag-recruit kami mga volunteers para sa PPCRV na mag-serve sa election. So ining mga araw kaining mga initiatives nakakatabang para sa nasyon. Isiring man, for the past month, siguro ano ba sa inyo, naging involvement nga nito man, nag-mobilize kita din mga communities, din mga organizations, asin mga parokya, tanganing ilunsad itong kampanyata laban sa korupsyon na nangyayari sa kunyan. So ining mga activities na ini dapat nag-i-involve ka mo. Dapat nag-i-engage ka mo. Sabi nga ni Ibaga sa satuyang pagtubod, bilang mga Kristiyano Katoliko, it is actually a sin to think only of ourselves. Dapat nakakaugod kitang maggibok yung mga bagay bako sana para sa sadiri, kundi para man sa iba. So, you should be men and women or boys and girls for others. Ani katulo, do not tolerate wrongdoing. Do not tolerate wrongdoing. Pag nakakahiling ka mo ki ibang tao na nagigibok ki sala, dahil nito pag-arugon. Pag aram nindo ang sarong bagay sala, dahil nito pag-ibuhon. Pag ang sarong barkada nindo, o sarong kamidbid, o neighbor, naiiling nindo nagigibok ki sala, dahil nito ipag-tolerate,
Dahil nindo pag umawon, dapat i-correct nindo. We should always do what is right. Be honest. Do what is right even if nobody is watching. Dapat tiga panindugan tayo. Iyo yan ang sabihon kan integrity. Kung gusto nindo na igwa ka mong integrity, ang buhay ta dapat may integrity, dapat pinapanindugan ta, asin ipinaglalaban ta ang mga bagay na totoo, asin ang mga bagay na marahay. And ikaapat, siguro yun yung pinaka-last na nagalaw sa isip ko ngunyan, dahil ka mo magtubod sa mga tao na nagtataram na ang simbahan dapat dahil nakikiaram sa mga political matters. Sa laiyan na statement o sa laiyan na tuyaw. Minulit, apart kan sa tuyang rights bilang mga Pilipino, bilang mga citizens kang nasyon na ini, na kita dapat talaga nag-i-involve kita. Nakikiaram kita sa mga social issues and political issues. Dahil paglingawan ng sa tuyang nasyon, democratic nation. And but sabihin, pag demokrasya, the ultimate authority lies in the hands of the people. Bako hindi kontrolado kan mga political leaders, alagad kontrolado kan sa tuyang kamot. Kaya, politics without God, politicians disregarding the Ten Commandments, politicians stealing our government funds, politicians exempting themselves from the law, these are all evil. These are all immoral. And we should remove this kind of politics from our nation. Gusto ka mong pagirumdumon, madali na naman ang eleksyon sa 2028, 2 years from now, eleksyon na naman. Ang iba sa Indo ngayon, nasa senior high, nag-iedad na 16 years old. But sabihin, 2 years from now, you are already an eligible voters. Nakulon sa mga youth na 2 years from now, magbuburoto na sa maabot na 2028. Dahil pagpalampason ang oportunidad na ini na sa paagi kan boto ta, butuhan ta ang mga tama na tao, butuhan ta ang mga marahay. Bako itong mga tao na nai-involve sa corruption. Alagad itong mga tao na may magayon na track record. Mga tao na may aram. Mga tao na aram ta makakatabang sa sato tangani makantanta ang tunay na progreso. Bago ko tapuson ang sa kuyang message, pirmi na nindong nadadangog, ako man pirmi kong nadadangog, nasabi ninda, the youth is the future leaders of our nation. Bako man yan sala, pero para sa ko, igwaki mas tama. The youth is the present leader of the nation. Dito paglingawan sa demographics kan sa tuyang nasyon, majority kan population kamo mga kabataan. Kaya araki pa kamo, maski nga ni youth pa kamo, dapat nagiging leader na kamo. Anbot sabihon ka magiging leader, dahil man po sabihon na pagiging senador o pagiging presidente sana. Ang pagibot na kitama, ang panindugan ta sa tamang asin matanos na prinsipyo, ang sa tuyang padagos na pagtaonin positive influence sa satong mga barkada, sa mga tao na kapalibot sa sato, sa aruga na paagi, nagiging tunay kita mga leaders. Sa Giraray, ako po si Reverend Father Eric Martiliano, barkada mo, barkada kan Gabos, barkada kan Diyos. Salamat, God bless you always. Yan mga tugang ang sa tuyang Executive Director kang Social Action Center kang Diocese kang Legazpi. Barkada kang Gabos, barkada kang Diyos. Yes. Barkada ni Jesus. Thank you so much, Father Eric. Maginan sa mensahe ni Padre na talagang nagtatao sa tuya aning maliwanag na pagirumdum sa mga kobenes. Kita ito. Yes, kita. Kasabay ka. Diba? Diba sabi ni Father, we are a leader. Yes. The present leader. Opo. Mag-ibo kitama, pagiging leader. Kaya, iyon na muya kung ngunyan bilang huring mensahe ka sa itong mga bisita, na aagadan tasinda kang mensahe ninda, puna ninda sa tatara mo na, ako sarong leader.
ipadagos nindo ito. Sige Okay. daw. Huring mensahe, ako sarong leader, diretso na. Yes. Inutunta ang pirming ngirit si Okay. Barkadang Justin. Go ahead, Barkadang Justin. Ako bilang isang leader, ang tunay na pagbabago at magsisimula sa aking sarili. Ngunit hindi nagtatapos doon. Ito ay ibabahagi sa iba. Ayun. Okay. Okay. Mhm. Thank you so Sige, much. thank you. Barkadang Sige. Justin, and thank you so much po sa pagpartisipar dito Yes. sa Tuya. O, digin na kita sa kataning ni Barkadang Justin, si Barkadang Jenna. Go ahead, Barkadang Jenna. Sa kuyaman ko, ako sarong leader, patuloy na magiging sarong leader as in servidor. Wow. Ayan. Tapos, Servant tapos. leadership. Mhm. Okay. Sige, ikaw naman mag-upload kung Okay, sisiyangan we mo. have Barkadang Sean. Yan, Barkadang Sean Earl. Sean Earl, okay? Hello po. So bilang pagtatapos po, ako bilang isang leader, maserbi po bilang sarong magandang halimbawa. As in magdadangog po sa boses kan sa kung nasasakupan na may integridad, malasakit, as in kapakanan po para sa gabos. Okay. Okay, Yan. thank you so much Barkadang Sean. And we have also Barkadang Vince. Barkadang Vince, go ahead. Hello po, ako bilang sarong leader, magiging sandidang maglaad ako. Bako lang para liwanagan ang dalan, kundi para sindihan man ang burning passion kan sa tuyang kabataan. Wow. Wow. Ayos. Thank you Barkadang Vince. We have also Barkadang Sandra. Barkadang Sandra, go ahead po. Okay, Barkadang Sandra. Para pong hindi lang sa salita kundi sa gawa. Ayun. Mhm. Hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Maski choppy. Yes. No, nakuha tagman gira rin sa Joke mo gusto na sa daw, Barkadang Sandra. Thank you so much. Cute Thank daw ang you. smile kay ni Yes, Barkadang Sandra. iyo. Thank you so much po. We have also, of course, Barkadang Teacher Jonel. Jonel. Okay? Hello po. Bilang pagtatapos po, ako mapawaaran ng paglaom, as in padagos kong papatunayan na ang kabataan pa rin ang pag-asa ng bayan. Wow. Mhm. Yan talaga. Okay. Yan ang mga tataramon. Mhm. Maski katupa hanggang Oo, hanggang ngunyan, buhay na buhay. Buhay na buhay. And ang magayon kasi buhay na buhay sa mga kabataan. Okay, wala na akong nalingawan Saro. Napod mo na si Sean Earl. Yeah. Ayun na. Okay, so okay na pa, di ipahiling ta sila, boss. Ayan, kaway-kaway Ayun na, naman ayun dyan, smile. So magayon ang partners, nagluwas talaga sa indang mga pahayag na service, integrity, faith, responsibility, etc. Napigasabi na ang tunay na malasakit, bako sa na emosyon, ini ang sa tuyang kasimbagan, sa pangapunan sa tuya na kang mahal na kagurangnan, nakita sinusugo para magkaigwaning something na pagbabago o make a difference, di ba? Yes, and I would like to borrow yung sinabi kang sa Rutang Kabarkada na ang pagiging leader bako ulang sa tataramon, alagad sa gibo na naiiling, di ba? So tama. mas namimidmidan ta kayaan sa tong mga leader sa pagigibo bako sa pagtaram. Yes. Okay. So once again, thank you so much Saro tagid sa mga pangaranin na partners. Si Sean Earl Madamba as Chairperson kang Ligaw City, Jonel M. Basco as Chairperson kang Aligaw, Jenna Ella Obanon as Chairperson kang Ginubatan Albay. Dakulang salamat po. We have also Justine Cabalas as Chairperson man kang Ginubatan, si Vince Bian Chairperson man kang Tabaco City, Sandra May Llantos, and SK Officer kang Pudoran Albay. So once again po, dakulang salamat po sa pagpartisipar di po sa programang Barkada ni Jesus. And partner, sana magpadagos ang sa indang magayon na obheto bilang serbidor kang publiko. They are the salt and the light of the world. Diba? Okay. Magayon na ang misyon sa mga kabataan ipadagos hanggang pagkagurang man. Correct. Okay, so thank you so much once again po ang samuyang pagbati asin pasasalamat. Mabalos po sa Indogamos. Okay?
Okay, so mapaaram na kita. Belated happy birthday pala kay Kuya Nams Flora. Kuya Nams, thank you so much. Okay, happy listening man kay Sir Leo Buela na Okay. sabi niya 24/7 da siya nagmamati sa Satuya digdi Wow. sa DCGB. Thank you so much po. Kuya King Reginaldo also listening. Thank you so much po. Okay, may gustong sabihin siguro si Ate Chris. Go ahead, Yes, Ate Chris. Ayan, so bago po kita magtapos, rumdumuntas, sinabi ni Father Asin Sugabos na napagulayan ta in 3 M's. Ako naman ang may agulo Yan. niyan. So, maka-Diyos, makatao, makabayan. Yeah. God bless everyone. Apo. Thank you for listening. Okay, thank you so much din kay Ate Ki and kina Sister Nat and Sister JC. Thank you so much po sa padagos na paggiya digdi po sa programang Barkada ni Jesus. Antabayan ng girari ang programa sa masunod na Sabado alauna sa kadalas stress ni pagkahapon. Digdi lamang po sa DZGB. Okay, nakaibata si Ate Chris. Thank you so much, partner. Yes, sa gabos na nakaiba mingunyan, thank you so much, and nagpasalamat kami sa mga young leaders ta na nakasabay as nakapanayam ta dili sa programa ta. Ini po si Kuya Mike Dado ang sa indong amigo ngunyan kabarkada na. Yes, ako man po si Jenny Matthew Balyaran. Mabalos po sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Barkada ni Jesus. Abangan giraray sa masunod na Sabado, alas 2 nin hapon, digdi sa DZGB. Always number one, always at your service. Salamat kan sa indong pag-antabay. Alam niyo bang may Liverade Pro? Liverade pero